Kung di nyo na itatanong, bukod sa pagluluto, mahilig din ako bumiyahe, umakyat ng bundok, tsaka kung ano-ano pa. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung recipe ng cheesecake na binaon namin sa bundok habang kinukwento yung tungkol sa biyahe na yon. Ito yung mga ingredients: cream cheese, egg, milk, whipped cream, sugar, cornstarch. Lahat ng ingredients na to ay nasa room temperature. Dito ko siya binibake kasi nilalagay siya sa backpack para safe siya at hindi madurog. Yung recipe na to, maabot siya ng 24 hours kahit nasa room temp lang. So, bagay na bagay para sa mga biyahe namin. Masaya yung mga biyahe namin kasi sa tuwing umaalis kami, para kaming mag-field trip. Tapos nakakatuwa kasi minsan, merong hindi nakakasama, naiinggit sila. Magsi-send off na lang. Tapos ako, palagi akong excited, hindi ako nakakatulog sa biyahe. Tapos habang papunta kami, nagsimula ng umulan. Mahirap yon kasi kailangan naming lumipat ng jeep. Sa Baguio na kami. Buti na lang, naka-waterproof yung mga gamit namin tapos may payong din ako. Bago magliwanag, bumiyahin na kami tapos tumigil kami para mag-almusal. Ikusina tayo dito. Ganda nung view pala doon. Sarap ng breakfast namin. Tapos yung grupo kasi namin, hindi lang kami basta umaakyat. Gumagawa din kami ng mga community service. Kaya dumaan din muna kami sa bayan para ibaba yung mga wheelchair para ihanda na rin yung mga gamit namin bago kami umakyat. Ang bango ng amoy ng mga pine trees. Ang gaan sa pakiramdam ng lugar. Tapos nung pag-alis namin, may nangyaring hindi inaasahan. Nasiraan kami. Kaya kinailangan naming lumipat ng jeep para mahati yung bigat. Buti na lang, ayos pa. Okay na. Tapos yung iba sa amin, nag-top load kahit umuulan. Kita mo naman, oh! Kasi yung papunta sa jump off, medyo matarik talaga yung daan. Ganda nga ng tanawin, nakakatulog ako, buti hindi ako nalaglag. Kasi mga 1 oras din yung biyahe bago kami makarating. Kapag umaakyat kami, palaging merong trail master. Siya yung trail master. Siya yung maglalagay ng mga... Ano tawag dyan? Trail signs. Yeah. Sila yung mauuna para maglagay ng mga trail sign. Para hindi kami maligaw. Sila, kipungan guides, manguna na sila. Ingat! Tapos, by group yung pag-akyat, kaya nakapag-lunch din muna kami bago kami umakyat. Sabi sa itinerary, may 4 na hanging bridge daw kaming madadaanan. Nasa first hanging bridge na kami. Kaliwa! Medyo nakakatakot din tumawid kasi ang lakas ng ulan, tapos ang lakas din ng hangin kaya medyo magalaw yung tulay. Hindi pa naman ako nakahawak kasi nga nagbe-video ako, kaya maingat at dahan-dahan din talaga ako tumawid. Lagay na natin sa oven to. Bibake ko na. Yun na yung pangatlong hanging bridge, tapos narating namin yung unang water source. Sobrang lakas ng ulan. Sobrang tubig. Grabe, sobrang tuloy-tuloy yung ulan. Kaya nagpahinga muna kami sa waiting shed. Tapos umalis na lang kami nung dumating na yung kasunod para sila naman yung makapagpahinga. Actually, Yoshi, buti nga pag sinabi niya eh. Bakit ako di ka? Tuloy-tuloy lang yung pag-ahon namin hanggang sa marating namin yung Stairway to Heaven. Pinampasan, meron ba? Ang taas na namin. Tapos ang lamig. Tapos, kadalasan yung mga landmark, ipinapangalan lang din namin sa mga kasama namin na nag-asikaso nung climb. Joshua's Wood. Joshua's Tree. Palitan natin. Hanggang sa marating namin yung last na hanging bridge. Para sa amin, walang kaso kahit umuulan kasi handa naman kami lahat. Tsaka yung ulan nagbibigay din kasi ng dagdag na ganda sa bundok. Sa totoo lang masaya siya. Kasi parang lumiliit yung mga problema kapag pinagmamasdan yung kabundukan. Pagkatapos nun, narating namin yung last na water source. Iigib muna ako dito. Ibig sabihin, malapit na kami sa campsite. Hindi pa akong madulas. Dahan-dahan lang. Yun, campsite na. Yung leader. Wala leader, puro puti yung color ng video mo. Oo nga, nakita mo, ganda-ganda. Kaso white. One by one.
Parang binabagyo na kami kaya nahirapan talaga ako kumuha ng video. Kasi nababasa na talaga yung camera ko. Pero nakuhanan ko naman yung ulam namin na niluto ng kasama namin na magaling din magluto. Tapos syempre yung dessert namin na cheesecake. Ang bango. Palamigin muna natin to bago natin hiwain. Originated from Spain. Kasi Picture na ba? Ganda oh. Perfect siya. Tikman na natin. Alam mo, hindi ko alam paano tatapusin yung video. Pero sa mga nakasama ko, para sa inyo ang cheesecake na to. Sana nagustuhan nyo sa susunod ulit. Uy, tara na.